Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagamot ang sore throat ko, lalo ngayon sinisipon ako. Nagkasakit ako pero madali kong na-recover because of this. At saka additional ay yung mga medicines of course. But kung ikaw ay namomroblema at nangangati yung lalamunan mo, ito lang ang alam kong ma-share sa inyo guys. Ang ganda nito. Anong pangalan nito? Mawala yung kati ng lalamunan nyo. Yan. Ito oh. Luya, ginger, calamansi, and the pure green tea. Tapos, syempre, may honey ako dito, pero uy, malapit nang maubos, pero meron pa ako dong reserva isang bottle. Okay, anyway guys, nag-init ako ng tubig. Ayan, nag-init ako ng tubig, syempre. Paano natin mabuo yung tea kung wala yan? Ano ito? Uy, nakita ako, iba naman to. Nilagang, bakit nilagay sa ibabaw ng kaldero? Pinapalamig ko. Ayan guys. Napalamig ko, kakain ako eh. At nagsishare ako nitong gamot ko. So, ayan, nag-init akong tubig. Papakita ko sa inyo mamaya. Yung tea ko with calamansi, honey, ginger, and that pure green tea. Yan. Ngayon, kumulo na. Ngayon, magawa na tayo ng ating tea for our sore throat. Ito, 1 bag lang for 2 mugs. 2 mugs of tea. Ayan. And then, ilipat natin sa kabila. Ayun. Kasi matapang ito eh. Ayan. Ayan, naubos na. Meron pa isang bottle doon. Pero enough na muna ito. Ayan. Tapos itong ginger. Ang hirap pa-focus. Yan, makisama ka naman. Ayan. Ginger. Wow. Oh, see? And then, inumin ko ito para gumaling ang aking sore throat. Ayan. Diba? Nice. Chin chin. Chin chin. Chin chin. Okay, let's drink guys. That will be my medication. Inom tayo guys ng ginger. Ayan. Binuhat mo naman yung cam. Ayan, tig-isa kami ng lakay ko. Para sa sore throat. Ayan. Maganda ito guys, very healthy drink. Yun, anong sasabihin ko? Ang ingredients ay
green tea, ginger, lemon or calamansi, and then honey, of course water, hot water. Okay, hot, very hot ha, boiling water, yon ang maganda para ma-absorb niya lahat-lahat yung mga spices, just taste and minty taste of the ginger, and then green tea, of course, hot water, boiling. Okay, thank you very much. That will ease the pain here on your throat. Okay? Bye-bye. Thank you.